mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Jowa ko ang boss ko. At alam yun ng boyfriend ko. Part 5. Hi, DJ Rocky. Ako ulit ito. Si Rochelle. Siguro, gagamitin ko na ang pagkakataong ito para magpasalamat sa lahat ng mga taong nakasubaybay sa kwento ko. Na-inspire malamang. Akala ko, huling sulat ko na yung huling naipadala ko. Yung mawala si Sir Ed. Pero eto ako. Nandito ulit. Ready nang magkwento tungkol sa naging buhay ko. Simula nang iniwan niya ako. This is my secret file. Nang mamatay ang first love ko na si Sir Ed, gumuho na rin ang buhay ko. Wala nang tumatawag sa aking ganda at wala nang gumagabay sa akin. Hindi na ako nakakangiti at hindi na rin ako maganda simula nung iniwan niya ako almost 3 years ago. Halos 3 taon simula nung iniwan niya kami ng anak niya. At hindi naging madali yun para sa akin. Masasabi kong halos 1 taon akong nagmukmuk lang sa bahay. Hindi lumalabas at hindi nagsasalita. Lagi akong umiinom, naglalasing, wala sa sarili. Yung anak ko, hiniram muna siya ng parent ko. Minsan, nandun siya sa mga anak ni Sir Ed sa una niyang asawa. Para ko na silang mga kuya kaya tiwala ako sa kanila. Naaalagaan nila ang anak ko. May kasama naman si Princess na yaya na gagabay din sa kanya. Kaya ako lang talaga mag-isa sa bahay. Gusto ko rin naman mapag-isa dahil gumuho ang buhay ko simula nung iniwan niya ako. Hanggang ngayon masakit pa rin. Buong buhay ko halos siyang naging katuwang ko. 18 years old ako nung nakilala ko siya at sobrang dami naming pinagdaanan. Naging sekretary niya ako, pinag-aral niya ako, binuhay niya ako, binigyan niya ng kulay ang mundo ko. Pinamigay niya ako sa ibang lalaki sa kadahilan ng gusto raw niya akong magkaroon ng sarili kong pamilya. Naghiwalay kami, tinaguan ko siya, nagkaanak kami hanggang sa kinasal na kami. Sobrang haba ng pinagdaanan namin bago namin narating ang tuktok. Pero sa isang iglap, nawala lahat ng yun. Nang ganun kabilis dahil sa pandemya. Hindi ko pa rin makalimutan na mangiti niya. Yung gwapo niyang mukha. At kung tatanungin ako kung kumusta na ako, ang masasabi ko lang ay okay naman ako. Not fully healed, pero nakaka-recover na ako. Dahil meron akong anak na kailangan din ng lakas ko. Pero nahirapan ako dun.
Hindi ako ganito dati mag-isip. Dahil nung nawala siya, naging bulag ako. Hindi ko na naisip na meron pala akong anak. Nagwawala ako, naglalasing, umiiyak araw-araw. Pinapagalitan ko ang anak ko araw-araw at para bang ayoko siyang makita. Dinadalaw naman ako ng mga anak ni Sir Ed sa bahay pero hindi ko sila kinakausap. Binigay na nilang lahat ng naiwan ni Sir Ed sa akin. Pero may mga binabato lang ako. Pinapaalis ko sila. Sabi ko nga sa anak niya, sa tingin mo kailangan ko to? Umalis kayo rito. Dahil wala akong ibang kailangan kung hindi siya. Sagot niya sa akin, may anak ka pa. Anong gagawin mo sa anak mo ha? Pababayaan mo? Sagot ko, anak ko yan. Wala kang pakialam sa kung anong gagawin ko dyan. Sagot niya sa akin, isasama ko muna si Princess sa bahay kasama ng yaya niya. Then I said, bahala ka. Simula noon, nag-a-update na lang sila sa akin kung nasan sila. Minsan, nasa bahay ng parents ko. Minsan, nasa kanila. Kasi maraming bata sa kanila. Maraming kalaro si Princess. At ako, naiiwang mag-isa. First year death anniversary. Umaga pa lang pupunta na ako sa sementeryo. Maya-maya pa, nandun na ang mga anak niya kasama ang anak ko. Pumunta rin ang magulang ko pero hindi ko sila kinakausap. Hanggang sa sinampal ako ng katotohanan ng mama ko. Sabi niya, anong balak mong gawin? Magmukmuk na lang. Nakalipas na ang 1 taon pero ganyan ka pa rin. Ang anak mo palipat-lipat na yan ha? Mag-aaral na yan, anong balak mo dyan? Hinayaan ka namin kasi alam naming nasasaktan ka pero hanggang kailan ka ganyan? At huwag mong sasabihin na hindi ka namin naiintindihan dahil kung merong makaiintindi sa'yo, kami yon at wala nang iba. Hindi na babalik ang asawa mo. Pero nandito ang anak mo. Gusto mo ba lumayo ang loob ng anak mo sa'yo, ha? Baka pagsisihan mo balang araw kung bakit hindi ka na nakilala ng anak mo. Pagkasabi sa akin nun ni Mama, napatingin ako sa anak ko. Niyakap ko siya agad. At sabi ko, sorry anak ka. Malungkot lang si Mommy ngayon kasi si Daddy iniwan ako. At nagulat ako sa sinagot ni Princess. Mommy, sabi ni Kuya, hug lang kita palagi pag nagka-cry ka. Tapos niyakap niya ako. Nakakaawa ang anak ko. Walang kaalam-alam sa mundo. After namin sa sementeryo, umuwi na kami sa bahay. Si mama ko, dun muna rin pansamantala. Si Princess hindi ko na pinaalis. Pumasok ako sa kwarto at humiga. Inalok nila akong kumain pero sabi ko mamaya na ako kakain. Humaga ako sa kwarto at nag-isip. Kausap ko si Sir Ed. Sa picture niya, sabi ko, ang daya mo naman kasi. Ikaw ang lumapit sa akin tapos ikaw naman ang mangiiwan. Ngayon sabihin mo, paano ko ito makakayang mag-isa? Simula nung nawala ka na hindi ka man lang pumasok sa panaginip ko, napakadaya mo. Hindi ako magpa-promise. Susubukan kong mag-ayos para maging maganda uli ako. Susubukan ko. Hanggang sa nakatulog na ako. Pagising ko, gabi na. First time ko na mapanaginipan siya simula nang mawala siya. Sabi niya, "Hi, ganda." Tapos, niyakap niya lang ako ng sobrang higpit. Yun lang. Tapos wala na. Siguro sinyalis na rin yun na mag-ayos na ako. Kasi namimiss na rin siguro niya ako. Kinaumagahan, sumabay ako mag-almusal sa kasama ko sa bahay at kay Princess. Nag-kiss siya sa akin, niyakap ko siya. Sabi ko, "Gusto mo mag-mall?" Sagot niya sa akin,
Mami, bili mo ako toys dun sa mall, marami. Sabi ko, paano mo naman nasabi na maraming toys sa mall? Sabi niya, kasama niya raw si kuya niya at yung mga pinsan niya sa side ng daddy niya. Palagi raw silang nagpupunta sa mall. Kaya niyaya ko siyang mag-mall. Sabi ko lahat ng gusto niya bibilhin namin. Hanggang nagpapaayos na ako ng buhok, nagpapalinis na ako ng kuko. Si yaya niya, nilibot muna siya tapos naglalaro siya dun sa arcade games. At ngayon ko lang nakita yung anak ko na sobrang saya ng ganun. Sabagay, nung buhay pa ang daddy niya, hindi kami nakakapag-mall dahil pandemya. Nakatulog na lang siya sa sasakyan dahil sa sobrang pagod. Pagdating namin sa bahay, nagising na siya uli. Tinanong ko siya, gusto mo tumabi kay mami pagtulog? Sumagot siya ng, okay. Natawa ako kasi. Dun sa pagsagot niya sa akin na okay, tinaasan pa ako ng kilay. Nag-toothbrush na siya at nagilhamos. Then pumunta na siya sa room ko. Then, napaisip ako. Nakatingin lang ako sa kisame. Sabi ko, alam ko ito ang gusto mo. Simula ngayon di na mag-iisa ang anak mo. Kinabukasan naisip kong dalawin yung kapatid ko at pamilya niya. Kasi sa kanya ko pinamanage yung business ko. Okay naman ang lahat tapos maganda na rin naman ang palakad. Sabi ko sa kapatid ko, naiisip kong kumuha ng master's degree. Sumagot siya sa akin ng, sige te, sa Manila. Then sabi ko kahit saan. Naganap ako ng mapag-e-enrollan for master's. Nag-exam ako, pumansa ako, minsan online class, minsan face-to-face. Tinuon ko ang atensyon ko sa pag-aaral. May mga naging kaibigan ako, may mga nakakausap. Hindi ako masyado nagkukwento sa new friend ko tungkol sa buhay ko. Tama na yung alam nilang namatayan ako ng asawa. Matatanda na rin ang mga naging kaklase ko. May ka-age ako, meron namang 40 plus. Naisip ko, grabe no, hindi pala talaga natatapos ang buhay hanggat buhay ka pa. Pinilit ko maging masaya. Sa hindi ko namamalayang pagkakataon, masaya na pala talaga ako. Kasama ko ang anak ko at masaya na ako sa ginagawa ko. Fast forward, graduating na ako. Pinapunta ko ang mga anak ni Ed, parents ko. Super supportive sa akin ang mga anak niya. Parang nagkaroon ako ng panibagong pamilya. Mahal na mahal nila si Princess. Hindi nila kami pinababayaan. After that, kumain kami kung saan pwedeng kumain sa malapit. Napag-usapan namin kung anong next kong gagawin. Sabi ko wala pa akong naiisip. Na next kong gagawin pero ngayon gusto ko munang ipahinga ang utak ko. Sabi niya, mas maganda magturo ka uli. Sabi ko, bala ko naman talaga magturo pero hindi ko pa alam kung saan. Naisip ko kasi ayoko ng mga bata, masakit sa ulo. Baka mag-senior high ako or college. Then sabi niya, choice mo yan kung saan ka magiging komportable. Anyway, sasama ko muna si Princess, magsiswimming kami. Sabi ko, lo, si Princess lang? Sama ako. At nagulat silang lahat na ako mismo ang nag-insist na sumama, na hindi ko naman madalas ginagawa. Sabi ng wife niya, mas maganda kang kasama ka. At ayun, pinilit ko maging close sa kanila. Kasi alam ko, yun ang gusto ni Ed. Maya-maya nagulat ako sa sinabi ng anak niya. Kung may magugustuhan ka ulit na bago, pwede mo namang sabihin sa amin. Pwede ka namang magmahal ng bago. Bata ka pa. Pwede ka pang mag-asawa. Alam nating matutuwa si daddy pag ganun ang nangyari. Huwag mong isarado ang puso mo. Sagot ko naman, siguro sa ngayon malabo pa. Sobrang mahal ko ang daddy niyo. Pag-uwi namin sa bahay habang nakahiga na isip ko, siguro kung magmamahal ako uli, gusto ko pa rin syempre yung mas matanda sa akin. Not so old kasi baka iwan na naman ako. Pero syempre, gusto ko yung matured. Katulad ni Sir, yung
ganong pag-iisip at higit sa lahat, mamahalin ang anak ko. Nang higit pa sa pagmamahal niya sa akin. And lastly, kung papalarin ko, ako, gusto ko binata at walang anak. Siguro imposible yun para sa katulad kong single mom. Kaso sapat na sa akin na ang anak ko lang ay ang anak ko at anak ni Sir. Kahit mas matanda sila sa akin. Hindi pa ako readyng maging stepmom ng kahit sa sino. Fast forward. Nakapag-apply ako sa isang university. Nakapagtuturo na ako ng third year college students. Masaya kasi nakakaintindi sila. Marunong silang magmahal at masaktan. Kahit English teacher ako minsan sa college, alam naman na nila yun. Kaya minsan gusto ko lang marinig yung mga kwento nila. Mahilig ako magpagawa ng essay. Mahilig akong makaalam ng mga nangyayari sa buhay. Kung sino yung pinakamagandang gawa plus points, babasahin niya sa harapang letter niya. Minsan nagkukwento ko sa kanila. Kaya naging close ko sila sa loob ng school. Pero pag sa labas, hindi na ako masyadong attached sa kanila. Kasi unang-unang iiwan din naman nila ako. Siguro nga may trauma ako sa nangiiwan. Kaya hindi ko masyadong ina-attach ang sarili ko sa mga tao. May mga circle of friends din ako sa school. Sa loob ng faculty, nagtatawanan kami pero ni isa, walang nakakaalam ng kwento ko. Until one day, papasok ako ng school after vacation. Nagulat ako sa pakikipag-usap sa akin ng isa kong co-teacher. Si Sir Julius, sabi nila, medyo suplado daw si Sir. Kinatatakutan ng mga estudyante. Pag late daw ang estudyante, kahit 5 minutes hindi na raw pinapapasok. Dahil importante raw sa kanya ang time. Nagtuturo sa Law 3. Ayaw raw niya sa mga puro pabebe lang ang alam. Kaya wala siyang masyadong friends sa school. Mabalik tayo sa kinausap niya ako na ikinagulat ko, sabi niya. Ganda, pakisulat. Nagawa ako ng grades ng advisory ko at pakisend sa email ko, gagawa na kasi ako ng final grades. Nagulat ako sa sinabi niya na ikinatulala ko. Sabi niya, ngayon ka lang ba nasabihan ng ganda kaya ka natulala? Sabi ko naman, hindi sir, nagulat lang ako na kinausap niyo ako. Madalas kasi sa email lang Tapos bigla siyang umalis. Nagtanong ako sa kasama ko sa faculty, sabi ko, may asawa ba si sir? Sabi ng CP teacher ko, naku, walang nagbabalak kasi suplado tsaka sobrang perfectionist. Kinabahan ako. Pero gagawin ko muna yung mga pinapagawa niya, baka masigawan ako. So nagtawanan kami sa faculty. Fast forward, second death anniversary ng asawa ko. Nagkasama-sama kami uli ng mga anak niya sa puntod ng daddy nila. But as usual, maaga pa lang nandun na ako kasama si Princess. Hindi na kasi siya madalas napupuntahan dahil busy rin sa school. Habang wala pa akong kasama, kinausap ko na muna siya. Sabi ko, kumusta ka na? Ako, okay lang Si Princess, matataas ang grades niya sa school. Napakabibo ng anak mo. Yung trabaho ko okay naman. Pero meron lang akong isang kinatatakutan, lalo na pag nakatingin sa akin, akala mo palaging papatay ng tao. Ayoko sa kanya. Kasi feeling pogi siya. Pag nasa faculty yun, halos hindi na ako makapagsalita. Kasi unang-una, baguhan lang ako tapos hindi naman ako pala kaibigan, 'di ba? Ang dami kong gustong ikwento sa'yo. Pero pasensya ka na, madalang na ako dito. Huwag kang mag-alala, babawi ako sa mga susunod na araw. And then dumating na yung mga anak niya. Nagsalo-salo kami sa puntod ni Ed. And then doon sa pagsasalo-salo namin, tinanong ako ng isa sa mga anak niya, may nanliligaw na ba sa'yo? Sagot ko, naku, wala akong oras sa ganyan. Nagabi na at nagsiuwian kami sa bahay namin. The next day, nakita ko na naman si Sir Julius. Pero naka-summer look. Ibang-iba ang datingan. Parang gumwapo siya sa paningin ko.
Bumati ako sa kanya. "Good morning, Sir Julius." Sagot niya sa akin. "Good morning, ganda." Nagulat ako. Gusto ko umiyak. Nung nagkaroon sa program o ng program sa school namin, nakapang summer look si Sir Julius. Ibang-iba siya pag may klase siya. Kaya binati ko siya ng, "Good morning, Sir Julius." Sabi niya, "Good morning, ganda." Nagulat talaga ako. Na para bang gusto kong umiyak. Sabi niya, "Every time ba natatawagin kitang ganda, ganyan na magiging reaksyon mo?" Sagot ko, "Pasensya ka na, sir, may naaalala lang ako pag tinatawag kasi akong ganda." Sagot niya sa akin, "Okay, di na kita tatawagin ganda. Kasi karaniwan, ganun talaga ang tawag ko lalo na sa mga teacher na babae. May nabasa kasi ako na pag sinasabihan ng maganda ang babae, lalo na sa umaga ay nagkaka-energy sila para mag-work." Sabi ko, "Saan mo naman nabasa yan, sir? Pahiram ako ng libro." Binibiro ko lang naman siya pero ang sagot niya sa akin, "Sige, pahiram ko bukas." Sabay alis. Napasabi na lang ako sa sarili ko na, bawal biruin. Na nagulat ako, nasa likod lang pala siya at sabi niya, "Sa tingin mo ba nagbibiruan tayo?" Sabi ko, "Naku sir, joke lang. Sarili ko talaga kausap ko pasensya na po." At umalis na ako. Pag uwi ko ng bahay, nag-check ako ng email at nakita ko may message si Sir Julius. Grades ng advisory class ko. Napakabilis talagang kumilos ni sir. Napansin ko may 2 estudyante na bagsak. Nag-reply ako. Sabi ko, "Sir, bakit po bagsak sila?" Sagot niya, di sa kanila mo itanong." Sabi ko, "Wala na po bang paraan para makabawi sila?" Sagot niya, "Bakit ikaw ang nagtatanong niyan?" Then di na ako nag-reply. Kinabukasan kinausap ko ang mga estudyante ko na bagsak sa Law 3. Tinanong ko kung anong problema, bakit bagsak kayo. Sabi nila, "Ma'am, napakahirap tapos gusto niya perfect eh. Hindi lang naman siya ang subject namin, napakadaming subjects, punong-puno na ang utak ko." Sabi ko naman, "Ano ba kayo? Palagay niyo ba tama yung sinasabi ninyo? Ganito gawin ninyo, pumunta kayo kay sir at magtanong kayo kung ano pang pwede ninyong gawin para makahabol kayo." Sabi naman nung isa, "Ma'am, walang puso yang si sir." Sagot ko, "Huwag mong sabihin yan, lahat ng tao may itinatagong bait." Nalaman ko na lang na pumunta yung 2 kong estudyante kay sir. Kasi nag-message siya. Pumunta sa akin at alam ko na pinapunta mo dahil hindi naman ako ganun kasama. So, sige, pinagbigyan ko na lang sila dahil mabait ka na advisor. Nag-reply ako ng, "Thank you, sir." Tapos isa pang kinagulat ko, kinuha niya yung Facebook account ko para doon na lang daw niya ako i-message. Para raw, hindi na siya gumagamit ng email. Natawa naman ako doon sa sinabi niya, totoo naman eh. So, binigay ko sa kanya yung FB account ko. Naging friends kami. Ganun pa rin ang setup namin. Hindi niya ako pinapansin pag nasa school pero pag uuwi na ako ng bahay, palagi siya nagchat-chat sa akin. Nagtatanong, "Ayoko pa naman ng ganun na magkasama tayo buong araw sa school. Magkasama tayo sa faculty. Bakit hindi ka doon nagtatanong sa akin?" Hanggang sa napapansin ko kung bakit palagi siyang ganun. Ayoko naman mag-assume na parang may gusto siya sa akin. Pero parang ganun eh. Ako kasi yung tipo ng babae na hindi magkakagusto sa tao, lalo na pag wala pa akong alam kahit isa dun sa tao. Like hindi niya ako kilala except my name. Hindi naman siya nagtatanong sa akin tungkol sa personal life ko tulad ng ilang taon na ako. Ay, yung ganun ba? Siya nga, hindi ko alam kung ilang taon na tapos feeling close na siya. Days passed. Birthday ko August. Sakto Sunday, walang pasok kaya nagpunta ako sa asawa ko kasama ang anak ko. Wala namang celebration kaya nagpa-deliver na lang kami ng food at doon na lang kami kumain sa puntod niya. Nagkwento ako sa kanya sa buhay namin ni Princess. Tungkol sa work ko. Tapos kinuwento ko sa kanya si Sir Julius. Sabi ko, "Alam mo, may nagchat-chat sa akin palagi pero pag nasa school naman di niya ako kinakausap. Para bang may gusto siya sa akin."
Alam mo namang ayoko mag-assume. Lalo na't wala siyang alam sa akin. Bakit naman niya ako magugustuhan, diba? Tsaka hindi naman kami nag-uusap, no? Narinig ng yaya ni Princess ang sinasabi ko kay Ed kaya napasagot siya, sabi niya. Alam mo, ma'am, may gusto na yun sa'yo. Siguro crush ka pa lang niya. Tapos pag nagchat-chat sa'yo, gusto niya mag-start ng conversation pero ikaw puro trabaho lang ang reply mo. Ano bang mga sinasabi niya sa'yo sa chat? Sabi ko, nag-chat kanina. Kaninang umaga ng happy birthday. Sana ma-enjoy ko raw yung araw na to. Sabi ni Yaya, ano naman ang reply mo? Sagot ko, thank you sir. Ano bang dapat isagot? Then sabi niya, pag hindi mo birthday, ano bang sinasabi niya? Sagot ko naman sa kanya, nakauwi ka na ba? Safe ka ba? Mga ganun. Tapos sabi ni Yaya, ewan ko sa'yo ma'am. Kung hindi mo pa mapansin yan. Kinabukasan pagpasok ko sa room, binati ako lahat except Sir Julius. Tapos may na-receive akong delivered cake and flowers nakalagay dun sa letter, dinner 8 p.m. at dun sa lugar kung saan kami magde-dinner. Nagtaka ako, wala naman nagpapadala ng ganun sa akin kaya naisip ko baka mga anak ni Ed. Pagpunta ko sa lugar na yun, nakita ko si Sir Julius, sabi ko, Sir, nandito rin kayo? May kasama po ba kayo? Sagot niya sa akin, ikaw, hinihintay nga kita eh. Sabi ko, OMG, sa inyo po yun galing. Hindi ko na natuloy yung sinasabi ko kasi syempre obvious naman. Tapos nagtanong na lang ako, bakit po sir? May napag-usapan po ba tayo? Then sabi niya, happy birthday. Kung iniisip mo na gusto kitang ligawan, tama ang iniisip mo. Then sabi ko, sir, bukod sa pangalan ko, wala na po kayong alam sa akin. Then sabi niya, alam kong namatay ang asawa mo, alam ko rin na may anak ka, alam kong 35 years old ka na. Ako naman binata pa ako at the age of 42. Then sabi ko, sir, pasensya ka na, huwag mong isipin na rejection to ha, pero hindi ko pa po kayang magbukas ng bagong pahina hanggang asawa ko pa rin ang gusto kong paksa. Sabi niya, naiintindihan ko naman, no pressure. Sorry kung hindi kita masyadong kinakausap sa school. Medyo pag nasa school kasi serious type ako para hindi tayo basusin ng mga estudyante. Then sabi ko, bakit yun naman po naisip na ako ang ligawan nyo? Unang-una hindi tayo magkaibigan o nag-uusap man lang. Wala tayong alam sa isa't isa. Wala naman ako alam sa'yo. Then sabi niya, kung bibigyan mo ko ng pagkakataong ipakilala ang sarili ko, darating tayo dyan. Then sabi ko naman, sir, pasensya ka na. Kaka 2 years pa lang kasing wala ang asawa ko. Masyado namang mabilis kung magpapaligaw agad ako. Then sagot niya, it's okay, naiintindihan ko. Pero sana wag mong isarado ang puso mo, bata ka pa. Maganda ka, mabait ka, at super at matured mag-isip. Hindi ako magtataka kung marami talagang manliligaw sa iyo. Sagot ko sa kanya, salamat sir ha. Tinuruan kasi ako ng asawa ko maging ganito. Biruin mo, 18 pa lang ako nung nakilala ko siya. Parang hindi ko na naranasan maging dalaga. At first love ko siya. Then sabi niya, ang swerte naman niya. Sabi ko, swerte ako sa kanya. Hanggang sa matapos na kaming kumain. May mga napag-usapan pa kami tungkol sa buhay niya, sa sarili niya. Nagkwento rin ako ng konti tungkol sa storya ko. Nagpaalam muna ako magbanyo at pagpunta ko ng banyo, may nakapaskil sa likod ng pinto na. Hindi ako nakalimot. Pati ang mga araw na unti-unti kang hindi nagparamdam at ang ibig sabihin ng pananahimik mo ay 100 rason kung bakit dapat muna kitang pakawalan. Binibisita pa rin ako ng mga alaala mo sa panahong hindi ako abala. Hindi ako nakalimot pagdating sa'yo. Ay mali. Maaari kitang makalimutan. Ngunit hindi ang pagmamahal mo sa akin. Sobrang ganda nung saying na yun. Pinicturan ko, pumasok ako sa lahat ng cubicle at tinignan ko ang likod ng pinto. Bawat pinto, iba-iba ang quote ang nakalagay. Pero ito talaga yung pinakatumusok sa puso ko. Napatingin ako sa salamin. Naisip ko ang asawa ko. Naalala ko, nagka-boyfriend ako ng iba dahil gusto niya magkaroon ako ng pamilya at maging maayos ang buhay ko.
Pinush niya ako sa isang tao na gusto ako dahil alam daw niya na doon ako sasaya dahil magkasama kaming tatanda. Umiyak ako sa banyo kahit may pumapasok na ibang tao. Hindi na ako nahihiyang umiyak. Naisip ko, sign na ba to? Sign na ba to na gusto niya ako ulit maging masaya? Maya-maya pa lumabas na ako ng banyo, napansin ni Sir Julius na mugtong-mugto ang mga mata ko. Umiyak ka? Prangka niyang tanong sa akin. Sagot ko sa kanya, naalala ko lang ang husband ko. Tapos nagiya na siya pa uwi. Kahit may kanya-kanya kaming dalang sasakyan, hinatid pa rin niya ako sa bahay namin para raw ma-make sure niya na safe akong nakauwi. Kinabukasan, nag-umpisa na siyang manligaw. Nag-good morning siya sa akin, naglagay ng coffee sa table ko, nagugulat ang mga kasamahan namin dahil iba ang kilos si Sir. Hanggang sa araw-araw na niya ako niyayaya sabay mag-lunch. Tas lagi may pamarienda. Nakakahalata ng mga kasamahan namin kaya nung tinanong nila si Sir kung may gusto si Sir sa akin. At ang sagot niya lang ay, actually naniligaw ako. Natigilan ng mga teacher sa amin. Ako naman medyo kinalig. Ngayon ko lang kasing naramdamang kiligin. Every Sunday nagpupunta siya sa bahay. Kahit sandali lang kasi busy rin naman siya. Naisama ko na rin siya sa puntod ng asawa ko. Nasabi ko na rin sa mga anak ni Ed na may naliligaw na sa akin. Masaya naman sila para sa akin. Kaya nung nag-birthday si Princess, pumunta ang mga anak ni Ed, pinakilala ko sa kanila si Julius. Kilalang kilala na siya ng magulang ko. Patuloy pa rin siya sa panliligaw at alam kong mahal niya ang anak ko. Lumipas sa mga buwan, nahuhulog na ang loob ko sa kanya pero may takot pa rin sa puso ko. Kasama ko siyang mag-celebrate ng Pasko at New Year. Nagde-date kami kasama ang anak ko. Nahalata na kami sa school kasi palagi na kami magkasama. Akala nga nila kami na pero hindi pa. Hindi ko pa siya sinasagot. Kaya, noong May 27, third year death anniversary ng asawa ko. Masaya na ako. Pero may takot pa rin eh. Na para bang hindi ko kayang sumugal kahit alam ko namang maipapanalo ko to. Pag magkasama kasi kami, naiisip ko, kasama ko yung asawa ko, lagi ko siyang kinukumpara. Para siyang reincarnation ni Ed. Lahat talos ng galaw, ultimo pananalita, pagiging matured, parang si Ed. At masayang-masaya si Princess pag magkasama sila ni Julius. Kaya naisip ko, kung sasagutin ko to, susugal ako uli. Unfair naman sa side niya. Kasi may ibang tao akong nakikita sa pagkatao niya. Siguro not now but soon. Naintindihan naman ako ni Julius. Vocal naman ako sa lahat. Sinasabi ko sa kanya na ganun talaga ang nararamdaman ko. Pero hindi naman niya ako pinipressure. Normal lang daw yun kasi bata pa lang daw ako. Mahal na ako ni Sir. Hindi raw niya maaalis ang pagmamahal ko kay Ed. Hanggang sa magkapuwang na raw siya sa puso ko at siya nang makita ko sa katauhan niya mismo. Handa naman daw siyang maghintay. Huwag ko lang daw ipagkait sa kanya na mahalin niya ako at ang anak ko. Dahil kami lang daw ang nakapagbigay sa kanya ng rason para magpatuloy sa buhay. Hindi raw kasi niya ini-expect na sa edad niyang 42 ay makakaranas pa siyang magmahal. Sobrang sarap naman talaga magmahal. Lalo na pagmahal ka rin ng taong mahal mo. And to Sir Julius, salamat sa paghihintay at pagmamahal mo sa amin ng anak ko. Siguro konting oras pa at panahon. Alam kong naiintindihan mo naman ako. Sana sa panahong pwede na, ay pwede pa. Salamat DJ Rocky sa pagbabahagi ng aking kwento. Dito na po natatapos ang kwento namin ni Sir Ed. Ganda is signing off. Maraming salamat. Muli, ako si Rochelle at ito ang aking secret file.